So, welcome back to my YouTube channel, mga katropa. Ngayon, isi-share ko lang sa inyo kung paano natin malalaman na sira na yung ating tie rod, yung link, yung bus, saka ng ating sasakyan, mga katropa. Kahit anong sasakyan, mga katropa, para lang may magkaroon kayo ng idea, lalong-lalo na sa mga ating customer at sa mga katropa natin na nagtatanong sa akin kung paano ba malalaman na sira yung ating tie rod. Rock end. Yan. So ngayon i-share ko, mga tropa. Siyempre bago yung lahat, mga katropa, so nagpapasalamat ako ng maraming sa inyo sa pagsuporta sa akin channel, lalong lalo ng mga YouTuber, subscribers, tsaka mga viewers natin yan sa walang sawang pag-suporta sa ating channel. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at hit nyo ang notification bell, hit nyo ang all na bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong content, mga katropa. So ngayon, isi-share ko kung paano nyo malalaman yung tie rod nyo or yung rack end nyo at yung iba pang parts ng ating suspension, mga katropa, para magkaroon kayo ng idea, lalong-lalo na sa mga owner ng car. So kasi may nagtatanong sa akin yung mga owner ng car, marami nagme-message, so isahan na natin. So, bibigyan ko kayo ng example kung paano gagawin kung may problema yung tie rod nyo tsaka yung rack end. Ibig sabihin, rack end is yung tie rod bar, mga katropa. So, pag inangat nyo yung sasakyan nyo yung ganyan, so, at inalog nyo yung ganyan, huwag nyo alugin na malakas kasi aalog yan kasama yung steering. So, aalugin nyo lang siya ng ganyan, yung swabing-swabing lang. Mararamdaman nyo, meron kayo mararamdaman na merong play sa between ng ano na to, side. Yung alog nyo, ganyan. Yan. So, ganyan. Pag meron kayo naramdaman na merong play, ibig sabihin, merong play yung tie rod nyo or yung rack end, mga katropa. Yan. Pagka ganito naman yung alog nyo, ganyan naman yung alog nyo, ibig sabihin, yung problema, meron kayong play sa bearing, mga katropa, or sa ball joint. Yan. Ganyan. Bearing, or ball joint, yung sa ganyan yung tie rod nyo or yung rack end. So paano ba mag-check ng may play sa ball joint? Pero mahirap kasi ano yung play sa ball joint hanggang di nyo tinatanggal, mga katropa. So ngayon, yung iba ginaganyan, sinisikwat-sikwat na ganyan, mga katropa, yung sa ball joint. Yan. Ganyan. Ganyan. Sa ball joint. Yun nga, gaya nga sinabi ko sa tie rod, makakarandam kayo ng play pag ginanyan nyo. Huwag yung force, ha, kasi pag pinorse nyo malakas na alog na ganyan, yung steering nyo, iigot yan. So makakarinig kayo talaga ng tunog. Dapat suwabi lang. Ganyan lang. So wala siyang play, ibig sabihin okay yung tie rod tsaka rack end nya, mga katropa. So pagka link naman, mamaya, meron akong nakatanggal na suspension dyan. Papakita ko sa inyo kung paano yung sira yung link tsaka hindi sira yung link, mga katropa. So yun, nandun na tayo sa tie rod. Pag ganyan, pag meron kayo naramdaman na mararamdaman nyo naman meron play pag ginanyan nyo, either yung tie rod or yung rack end. Rack end means yung tie rod bar. So yun, mga katropa. Ngayon pupunta tayo sa suspension, mga katropa, dun sa nakababang suspension. Papakita ko sa inyo kung ano yung kung paano yung sira tsaka yung hindi sira. So pag sira yung ball joint, mga katropa, magkakaroon ng play yan. Yan. Ganun din yung pag-check. Hihilahin mo lang ganyan. Pag may play, ibig sabihin maluwag na yung loob. Posibleng tumunog na yan, lumagutok na yan. Pag dumaan kayo na rough road yan, kahit ito, pag dumaan kayo na rough road, pag meron ng play, tsaka ito, may tutunog na dyan sa inyong sasakyan. May mararamdaman na kayo yan. Pagdating naman sa link yan, mga katropa, link, malambot, mga katropa, malambot. Hindi rin ibig sabihin yan sira na yung link nyo, mga katropa. Gaya ng sinabi ko, mayroong ball joint dito yan. Magkakaroon ng play sa loob yan. So pag dumaan kayo sa rough road, makakarinig kayo ng lagutok din, mga katropa. Pag sira yan, nakita nyo ang lambot, oh. Sino yung nagsabing sira yan ganyan? Sige,
Sabihin niyo sa akin, paliwanag niyo sa akin kung bakit. Ibig sabihin, sira na yung ganyan. Hindi sira yung ganyan, mga katropa. Malambot lang. Kumbaga, pwede nang panggagalingan ng sira. Mag-uumpisa na. Pero, matagal pa bago magkaroon ng play sa ano yan. Hanggat hindi nyo dinadaan sa mga rough road lagi yung sasakyan nyo, hindi basta-basta nasisira yan. Yan, ang lambot to. Oh. Yan, oh. Oh. Ang lambot to. Pero walang play. Yan. Pero wala siyang play, malambot lang. Yung sira, may play. Pagka pag hinila mong ganyan yan, may mararamdaman ka ng play. Yan. Yan yung sira, mga katropa. Pero yung ganyan malambot, yan, oh, malambot, di ba? Hindi pa sira yan. Kahit itong tie rod, ayan, oh. Oh, oh, ang lambot. Hindi pa sira yan, mga katropa. Yan. Yan. Kahit itong rakin, ang lambot, oh. Ibig sabihin, pagka ganyan malambot, sira na. Hindi pa sira yan, mga katropa. Yan. Yung sira niyan, uulitin ko ulit, may play. Lahat ng ball joint, nagkakaroon ng play. Yun yung sira, mga katropa. Kahit dito, may ball joint yan sa dulo ng bar. Papunta rito, mayroong ball joint. Pag may play na yan, hinila-hila mong ganyan. Meron ka mararamdaman na may clearance. So, ibig sabihin, palitin na yun, mga katropa. So, sa dibos naman, yan, itong dibos, kung mapapasin nyo itong dibos, yan, medyo, ano kasi, yan, sa dibos, ganun din. Lumalaki rin yung butas niyang katagalan, mga katropa. Pero yan, mabilis maano kasi goma. Sa Mazda, medyo matagal yan eh. Ang ganyan, matagal, pit na pit yan sa Mazda. So, ewan ko lang sa iba. Pero yung iba, mabilis kasi mapudpud. Kasi nga yung iba, hindi na nagpapalit, binabalit sa original. Kasi iba yung goma ng original, tsaka yung ting replacement na pyesa, mga katropa. Yan. Yan yung ano. Yan yung sa dibos, mabilis. Pero Mazda, hindi yan. Nakita nyo, laban pa oh. Sa Mazda oh. Matagal masira yun sa Mazda. Yun mga katropa, yung about sa link, ball joint, tie rod bar. Yun. Ganun natin malalaman kung paano yung sira, mga katropa. Sa busing, sa lower arm bus, malalaman natin na sira yan kapag talagang totally na punit na yung buong ano. Pero yung may punit ng konti, okay pa yan. Pwedeng-pwede pang gamitin yan, mga katropa. Yan. Pagdating sa lower arm. So, yun lang, mga katropa, yung ano. Yung paano natin malalaman na sira yung ating link, tie rod, yan. Tsaka tie rod end. Tie rod bar, tie rod end. Ewan ko kung anong tawag dyan sa inyo. Yan, anong tawag yun. Ito, link. Ang luwag, oh. Diba? Pero hindi sira yan, mga katropa. Gaya na sinabi ko, merong play sa loob. Pag hinilan yung ganyan, yan. Pag hinilan yung labas-pasok yan, ganyan. Pag meron ng play, yun yung sira, mga katropa. Ito, walang ano to, walang complain na noise. Pero maluluwag yan. Ano? Maluluwag yan. Saka pag link, madali lang naman matres yung sira na. Kahit patag at maliliit na lubak lang, tumutunog, tukutok, tukutok, tukutok. Ganyan. Pag nalulubak. So, yun. So, ayan mga katropa. Dito tayo sa lower arm. Example lang. So, yung bushing ng Mazda, yan, ganyan, bilog. So, once na nakakita na kayo ng punit, yan, may punit yan. Yan. So, marami na siyang punit. Yan. Pwede pang i-consider natin na ano na yan. Defective na yan. Sira na yan. Pwede nang palitan. So, ito yung kanyang ball joint. Ang tigas, oh. Ayan. Pero nagagalaw. Pero, wala siyang play. Yan. Sa lower arm ng Mazda. Yung ibang design naman ng lower arm, so, wala tayong yung ibang klaseng lower arm, kagaya ng lower arm ng Matrix, nakakalapad. Kung may punit na rin, almost kumakalahati na yung punit. Yung sa mga ibang design ng lower arm.
pwede na natin palitan yun, mga katropa. Pero kung maliit lang yung punit, nag-upisa pa lang sa maliit yung punit, pwede pang gamitin yan, mga katropa. Yan, sa mga owner dyan ng ano, para hindi na kayo nag nagtatanong kung okay pa ba, hindi na ba okay yan. So yung punit nito yan, ito punit, dito nag-uumpisa ng mapunit, kalahati, mapupunit na lahat. So yan, pwede nang palitan yung mga ganyan, mga katropa, yung mga ganyan punit. Pero pag mga nag-uumpisa ng punit na maliit pa lang, wala pa yung pwedeng-pwede pa yun, mga katropa. Makakagamit pa ng ilang taon yun, mga katropa. Mga isang taon, naabot pa ng isang taon. Makikita nyo naman, visual checking. Yan. Basta masipag lang kayo mag-visual checking, yan, mga katropa. So, yan. About naman sa Starrex. Sa absorber natin, mga katropa, yan. Ito, absorber to ng Gazda. Yan. Gas type. Yan. So, mabagal, mga katropa. Yan, mabagal. Gas type. Pagka gas type, diniin mo ganyan, dapat mabilis bumalik yan. Yan. Pero pag mabagal ng ganyan, ibig sabihin, defective na yan, mga katropa. Yan. Kita nyo? Ang bagal, di ba? Ibig sabihin, defective na yung ating absorber. Yan. Weak na siya, weak. Mahina na, mga katropa, yun. Diba? Bagal. Yan. Sagad na. Tapos, minsan makakarinig kayo ng tunog na pag nag-ano kayo ng hums. Hit! Minsan, ito kasi gumagasgas dito sa ano eh. Minsan, yung shaft ng absorber mo, gumagasgas dito sa pinakaloob. Pag bounce niya, hit! Makakarinig kayo ng ganun tunog. So, yung problema niyan, absorber nandito. Yan. Madalas kung ma-encounter yan sa Mazda, saka sa Hyundai. Yan. Toyota. Basta may ingay na pagdating sa humps, gumanyan. Kakaibang tunog. So, tumatama yung ano niya rito. Shop. Ibig sabihin, defective na rin yun. So, ito mahina na. Nakita niyo naman, diba? Yan. Ito isang example lang, mga katropa. Pagka gas type, pag diniinan mo ganyan, ang hirap diinan yan. Tapos pag bitaw mo, mabilis tumaas yan. Yun yung good condition. Ito, hindi na siya good condition, mga katropa. So yun, pagdating sa absorber. So, absorber, mounting naman tayo ng Mazda yan. So, marami yung gantong design ng mga absorber, mga katropa. Minsan dito umiingay yan, sa taas. Yan. Wait lang, kuha ko ng screwdriver para mabuksan natin, makita nyo. So, ito. Ito yung mounting bearing ng ano. Nandito na yung bearing. Ito na yung mounting ng... Meron pang isang mounting. Teka, kukawali ako ng isang mounting. So, ito na lang mga katropa. Mounting, saka bearing. So, tanggalin muna natin sa ano. Mazda 2, kung di ako nagkakamali, Mazda 2 or alam ko Mazda 2 kasi maliit eh. So yan, ito yung mounting yan mga katropa. Isa rin sa panggagalingan ng umiingay yung dito. Yan. Kasi ito naka-steady, tapos ito nakadugtong sa absorber. Isa rin pwedeng panggalingan yan yung mounting, kung may maingay. So ngayon, ito yung mounting ng mounting bearing CX5 Mazda. So bubuksan natin para makita nyo yung loob. So yan. So yan. Ito yung loob ng mounting bearing ng Mazda. Mazda 2 or Mazda 3. So, siyempre, ito yung bearing housing. Naka-ano dito yan. So, yan. Pwede kayong mag-first step. Once na umingay, pwede nyo lagyan ng grease. Lagyan nyo ng grease dito. Yan. Tanggalin nyo yung bearing na ganyan. Pero, be careful sa bearing. Baka magtanda hiwa-hiwalay. So, yan. At tanggalin nyo itong bearing na yan. Ito yung pinaka-bearing yan, no? So, lilinisin nyo
Tapos lalagyan niya ng panibagong grease. Yan. Yan naman yung ano niya, kumakaring kayo ng sa amps pa rin. Sa bump din yung ano yung problema na ito yan. So pwede niyo lagyan ng grasa. Ganyan na niyo ng grasa. Yan. Ganyan na niyo ng grasa yan. Mga katropa. Tapos babalik niyo lang ganyan. Yan. Didignan niyo lang ganyan. So ito kasi sira na mga katropa eh. So example ko lang naman yun. Kung paano niyo i-prepare step yung inyong absorber. Yan. So siyempre nakaganyan yan dito. Mga katropa yan. Tapos dito yung spring nakapatong. So yung spring ng absorber nyo, pwede nyo lagyan ng hose, yung sakto-sakto lang doon sa spring na hose, para hindi nagme-metal to plastic yung spring, para meron siyang support yung hose. Ibabalutan nyo ng hose kung hanggang saan yung kakainin ng housing na to sa spring. Pwede nyo lagyan ng hose yan. So yan mga katropa, yung mounting ng Mazda. So yun mga katropa, yung sa mga nagtatanong, ganun lang kasimple yun mga katropa. Hindi porket maluwag na yung tie rod tsaka yung link tsaka yung mga ulo ng tie rod is sira na. Yung sira talaga yung merong play mga katropa. Tandaan nyo yan, yung merong play. Yan. Ganyan ito, walang play. Oh, pero tumutunog yan kasi tumatama yung shaft dito sa pinakagilid niya rito. So pero hindi siya sira kasi walang play. Okay pa. Yung sira lang, yan. Yung punit na yan. Ito yung lower arm. Ito yung big bushing, small bushing. So, yan. So, bakit pinalitan ng assembly? Kasi wala naman na anong ganito. Ibig sabihin, assembly talaga siya kung palitan, mga katropa. Yan. So, kaya kung maliliit lang yung ano, sira nung big bush nyo, kahit anong suspension pa yan, lower arm yan, so, kung pwede pa yun mga katropa. Yan. Yan yung sira mga katropa. Sa Mazda. So, yun mga katropa. Sana nakatulong yung basic information natin sa inyong mga lalo sa mga owner ng car. Sa mga gumagawa ng car. Yan. So, yun mga katropa. Absorber naman tayo mga katropa. Bibigyan ko lang kayo ng example kung paano chichikin yung inyong absorber nang nakakabit pa sa inyong sasakyan mga katropa. Yan. So makikita nyo nakakabit pa yung absorber natin. So bibigyan ko kayo ng example kung paano natin chichikin yung ating absorber kung okay pa ba o hindi na. So kesa sa tatanggalin natin para check. So ngayon papakita ko sa inyo kung paano natin chichikin. So didiinan ko siya mga katropa. So kung mapapansin nyo, dinidiinan ko siya, isang diin niya, balik, steady lang siya. Yan. Ibig sabihin, okay pa yung absorber niyan mga katropa. Tingnan nyo ulit ha, ulitin natin. So, nakita nyo, pagdiin ko, pagbitaw, gumaganyan siya. So ibig sabihin, good pa. Paano natin malalaman kung hindi na good yung absorber natin mga katropa? Pag diniinan nyo yung sasakyan nyo, malambot, tapos parang wala nang absorber, spring na lang yung gumagana, sira na yung absorber nun mga katropa. Parang bola na lang siya na gumaganyan. Ibig sabihin, spring na lang yung nag-work. So ayun, totally wala na talagang function yung absorber nyo, kahit na gas type pa yan o fluid type mga katropa. Yan. Pag diniinan nyo, isang ganyan lang, steady na, sabihin okay pa. Pero pag dininan nyo at parang naglaro pa siya habang dinidinan yung ganyan, parang malambot, ito matigas mga katropa, parang malambot, parang nagbabouncing, ibig sabihin, spring na lang yung gumagana. Ibig sabihin, sira na yung shock absorber mga katropa. So yun yung isang paraan para checkin yung absorber nyo kung okay pa ba o hindi na. So yun ay manual checking lang na hindi natin tinatanggal yung absorber. So yun mga katropa,
about sa absorber natin. Ayan mga katropa, sana nakatulong yung basic information ko about sa ating suspension parts mga katropa. Kung good ba or bad pa ba yung ating suspension parts. Sana nakatulong sa mga katropa natin dyan na owner at saka sa mga tropa natin na nag-check ng suspension. So, ganun lang ka simple mga katropa yung pag-check ng ating suspension. Gaya na sinabi ko, hindi porket maluwag na yung bagsak ng tie rod, eh, sira na yung inyong tie rod. So, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking channel, lalong-lalo na yung mga YouTuber, subscribers, yan, viewers ng aking channel, maraming salamat sa inyo. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at hit nyo ang notification bell. Hit nyo ang all na bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video mga katropa, baka sakali makakuha kayo ng idea sa mga aking content. So, hanggang sa muli, stay safe, stay tuned, God bless, bye, thank you for watching mga katropa, see you my next video.